Hey Roamster! Welcome back to my channel. Ayan, meron kaming bagong Keurig coffee machine. So for today's video, ayun, tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng Keurig K-Duo. Hindi ko pa ito nagamit. Si Jenny pa lang ang gumagamit. Kaya, kakapain natin kung paano siya gamitin. Kaya halika, samahan niyo ako. So, ayun na nga. For today's video, I'm going to teach you how to use the Keurig K-Duo. Pero bago yan, meron kaming Keurig coffee machine before. Anong model yun? Yung nakatayo, Touchscreen yun eh. touchscreen, kaso pinalitan na nila madam. Tapos papunta na siya ng Pampanga. Ipapakargo na ni Jenny pa Pampanga yung isang Keurig. Pero i-flex ko lang yung iba naming kape. All are operated with this Bolt controller. Kasi lahat 110 from America. Pang mayaman. Lahat yan from America. Ito yatang Nespresso, hindi. Kasi ito ay binili dito sa Oman. Pang macchiato at pang ayaw niya bumukas. O hindi ako maalam. Matayaw. Hindi ba siya nakaswitch? Nakaswitch naman ah. Ayun. Ano ba kasi Ayan. pinipindot mo doon? Mayroon siyang hello. Hello. Pang espresso at pang macchiato. Tapos nandini ang espresso din, at yan ang mga pads. Ito pads no Keurig. Yan, 8 o'clock ang brand. And syempre, freshly ground coffee. Ground dito sa Cuisinart. So ayun na nga. Tuturuan ko na kayo kung paano gumamit ng pangmayamang coffee machine kahit ako hindi pa maalam. Pero alam ko lang ano siya. Meron siyang pang-karap at meron pang single serve na tawag dito, coffee. So, focus ko na doon sa machine yung pangalan na rin, video. So, ayan siya. Ang hindi siya touchscreen kagaya nung before. Pero, this is the power button. Ayan, ito yung strong kung gusto mong more strong. Tas you can see here 6, 8, 10, and 12. Pag dito siya sa karap, siya ay 6 cups, 8 cups, 10 cups, and 12 cups. Tapos kapag dito naman sa mag, this will be 6 ounce, 8 ounce, 10 ounce, at 12 ounce. So, ayun. Tapos, you can use this one with the pads like this, or you can use with your freshly ground coffee. So open mo lang to dito. Ayan, may nakalagay pang pads. Beware of this. At saka dun sa down kasi may sharp needle. So ayan, ito yung pads. And ayun yung isang needle. Meron siya nito. Pero kapag ang gagamitin mo is freshly ground, tatanggalin mo to. Kasi this is for the pads only. Tatanggalin mo to, and there is one similar to this one na lalagyan mo ng freshly ground coffee. So ayun. Ito po yun. Ito yung bali, i-cover mo siya dito. Lagay mo yung freshly ground coffee dito. Tapos i-cover mo siya. And then, insert mo lang to dito. Ayan. Kasi nag-shoot siya. Kasi, walang takip. Pero kung may takip yan, it will fit there like that.
Balik na natin to. Pati yung pads. Pero dapat itatapon yon kasi gamit na yon. Binalik ko lang ulit. So ayun, kapag karap ang gagamitin mo, di on mo lang siya dito, tapos magble-blink tong dalawa. Magble-blink yung dalawa. Magble-blink siya. Pipili ka kung karap or cup. Pero dahil hindi tayo gagawa ng kape, dead ma lang. Basta pindutin mo lang dyan kung karap or kung mag. And then, as I said before, 6, 8, 10. Pag karap siya ay 6 cup, 8 cups, 10 cups, 12 cups. And pag mag, siya ay 6 ounce, 8 ounce, 10 ounce, 12 ounce. And this one, pag karap ang prines mo, this will turn red. Red nga ano? This will turn red kasi automatic na iinit yung hot plate doon to keep the karap warm. Ayun. Tapos, yun na. Dito mo ilalagay ang coffee ng karap. Coffee grounds ng karap. Ayan, kasi pinower on ko. It's boiling right now. Pero hindi naman tayo gagawa ng kape. So, ayun. Ano pala? To turn off the... Sige, gawa daw ako ng kape ko. To turn off this hot plate, pag nag-red siya, long press mo lang at magmamatay na siya. And automatic naman siyang mag-o-off after 2 hours. So, gawa tayo ng kape. Kasi nag-boil na rin naman yung tubig doon. Itong pads ang gagamitin. Gusto mo ba yung Ito na lang ground. Ayan, si Jenny ang gagawa. So, ito yung coffee grounds natin. Pitilakan mo lang ito. Tanggalin po natin ito kasi ginamit ko kanina, hindi ko siya tinanggal. Ayan, nakikita ninyo nagbi-blink. Yun ay para sa cafe, ito para sa single shot. So press mo yon, plus 8 ounce kung alin ang gusto mo. Press strong kung gusto mo ng malakas. I-on mo lang siya. Tutulog siya ba? At nagwala ang mga aso. Mahimik! Halika dito! Ayan siya. Ganon siya kabilis. And this is how it looks kapag nagpili na kayo ng settings. So, 2 ways yung single shot niya. Isang, ano bang tawag dito? Pads. Oo. K-cup pads. At saka isang refillable. Yan. Tapos na. Ayan, umutot na yun. Pag umutot na, tapos na yun. Maasin sa masyado, kaya may utot. Ayan. Yun, automatic. Wala siyang mag-off mag-isa. Si Jenny pa kasi ang gumagamit ito. Hindi ko pa siya pinapakailaman kasi nga bago. Sabi nga ni Sir, pag nag-day off ka, Sabado ko, paano na ako? Kakapain ko yan. At mahirap pakialaman pag hindi mo alam kasi galing Amerika. Wala siyang mga ano dito, wala siyang mga parts dito. Mahirap palitan. And siya ay 253 reals. Sa dollars ay around
600. Kasi 1 real ay 2.6, 2.8. Ayun. So, mga around $600, $700. Kaya once na yung isang pindot mo at nasira, patay ka. Kaya ayoko makialam. Ang lalaki pa nga ng muscle ni madam. Ayun. Ang ginagamit ko yung coffee machine ko sa kwarto ko. Meron akong sarili. So, ayun. Sana natutunan nyo kung paano gumamit ng Keurig K-Duo. Ayan, 253 real siya. Siguro sa peso is around 30,000, 35,000 pesos. Kaya takot ako pakialaman. And I'll have my, actually second cup ko na to from that coffee machine. Kasi the first coffee na tinimpla doon, akong uminom. So ayun, I hope na nagustuhan nyo ang videong ito. Dito ko na ito tatapusin. Kung bago ka sa aking channel, pakisubscribe at huwag mo na rin kalimutang isubscribe ang channel ni Jenny. May bago siyang YouTube channel, Chubby Jenny, Keto Recipe and More. Yun ang kanyang title. Ang topic niya is lahat ng keto recipe yun. Kaya kung gusto mong magpapayat through keto, subscribe lang po kayo sa kanyang channel. Ipa-flash ko ang kanyang YouTube channel dito. Ayan, so ayun. Huwag kalimutang i-click ang like, share at subscribe. At kung kayong magpasaya ng isang tao, gawin mo dahil bawat tao na papasaya mo, isang depresyon sa buhay ang nababawas. Bye! Bawal malungkot. Kung malungkot ka, magkapi ka! Ayun po, Chubby Jenny.